Imas dahil ito yung kabsat ko nga inurating ko na lagi. Mas kang kabsat man ti mga nang. Nagabraw na ti rabong, kinlaw kak ti, bulong ti, saluyot. O, diba? Kung kunak kanyayo, handa nga si kayo ti, at si na nga rawong pinsaluyot. Dahil ti nga saluyot, very special kasi biniribirot ko pa di jay, kararadwan. Uray na lang natutudwan si kayo, kasamsampot ko. Uray nakla kinamkamat ti baka ko nam. Naguduba ka di dyan, nagrap na ti saluyot. Dahil mo rabong, kinamkamat na di, maging ganyan. Pakadak mo, tinang pakadak, di dyan po mismo ti rabong. Di ba, ang pinabasag ko dyan ka, nagpakadanak ba't niya? Kunak ko, oy, kawain, ikanak man ti rabong mo, oray may salang. Kunak ko, ni, di, kunang kun, agdama tayo, hoy, nagkatao ka, kunan mo tayo, makin kanyan, kinamat ka, makakit. Oray na kunak ko, baligit ang bak ko, nang tipartak ko, nagtaray. Ngam, di balita, makasidanak pati rabong pinsaluyot. So nga, mapaklog man na yung original nga kaldero. Tan kung kurang kayo kayo. Ay, banat-banatak man yung mga tatana. Ikam-makamot ko man tatan. Uray awan ti pinirito nga bango sa dayto. Ilaok ka tatiti. Itinapanganatang kun. Ay, kat nagimas ay naimas. Dayto yung kabsat ko nga inurating ko na nagimas. Kang kabsat man ti mga nang. Excited na ko. So nga, takay pa nang at ang lutong na pa ilang.